Opening ceremony ng NCAA Season 98, kasado na bukas. Mga dapat abangan ng fans, alamin natin kay Martin Javier, ang host ng Game On. Live mula sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Martin, kamusta ang paghahanda dyan? Zen, isang tulog na lang, NCAA na at dito sa historic Araneta Coliseum sa Cubao, Quezon City, magaganap ang pagbubukas ng Season 98 of your National Collegiate Athletic Association. At siyempre, nagre-ready na ang ating mga kapuso para makapaghatid ng tinaguriang best season yet ng NCAA. World-class ang opening ceremony ng NCAA last season. Makulay, hitik sa star power at punong-puno ng kantahan, sayawan at touching moments. Pero ang opening ng Season 98 bukas, mas magiging bongga pa. Matapos ang media conference sa Novotel kung saan formal na inanunsyo ang pagbubukas ng NCAA Season 98, first time na magsasama-samang muli ang mga NCAA student athletes sa grandiosong opening ceremony nitong Sabado. Puspusa na ang paghahanda natin para sa opening ceremony. Nagdatingan ang mga authentic festival costumes mula sa iba't ibang rehiyon. Nagre-rehearse na ang mga performer at maging ang mga on-cam talent, nag-workshop na rin. Kaya't maliban sa 10 member schools na nagpa-practice para sa kanilang mga laban sa men's basketball games, ang GMA Entertainment Group at Synergy Sports ay naghahanda rin para bigyan ang ating mga manonood ng isa na namang memorable NCAA Season 98. Mapapanood ang opening ceremony live at simulcast sa GMA at GTV. Zen, exciting kaya abangan nyo ang NCAA Season 98 opening ceremony bukas, September 10, Saturday, simulcast on GMA and GTV, 2:30 p.m. Live na live po yan. Ang mga kasama ko dito, Bia Mateo at syempre Manolo Pedrosa, dito lang sa Big Dome. And then afterwards, after the opening ceremony, papanood nyo na ang mga laban sa ating men's basketball tournament. First game, EAC Generals versus the Arellano Chiefs at 3:30 p.m. Second game po natin, Mapua Cardinals versus the San Pedro Red Lions at 9:30 p.m. on GTV. Zen, mula dito sa Araneta Coliseum sa Cubao, Quezon City, this has been your Game On host, Martin Javier. Maraming salamat Martin at good luck sa opening ceremony bukas.